12th to 15th, 2023, Manila Bicol, Bike Ride. Zigzag road, time check, 12:36 na ng tanghali. Then yung sa diversion road, new diversion road. Then yung sa Bitukang Manok. Shucks. Ayan na, ang unang ahon. May nag-guide dyan, Joy, ha? Sumisilip na, parang gusto ko na lang maglaman. G na, G. Ano daw, G. Ito namin yan, no? Ilang layers yan. Sabi parang antipolo lang. Teresa. Sa taas na kami. 1:50 na ng tanghali. So ba? Tapos sila. Doon, gagawa sila ng bagong start. Somewhere in Lopez, Quezon. .8 235.3 kilometers. Dito na kami sa Calawag, Quezon. So, day 1 complete. .57 AM. Nasa Gateway to Bicolandia Arc na kami. Ha? Kunti na lang para 200. Ano pa tayo? Kaya lang. Sa akin, kasi nag-start ulit ako sa 22 km. 22.7 mula sa inalisan natin. So, out of 180. Mount Asarog. Ito sa gitna yung Mount Masaraga.
Tapos yun, sa malayo na yon, na maraming ulap, ang mahiyaing si Mayon. So, 7 na ng hapon. Nandito na kami sa Pulangi. Sorry. Okay. Anong oras na? Basta 2:35 yung huli kong tingin. Ayan. Welcome to Albay. Nandun sa kabilang dako ang Mayon. So, Welcome to Albay! thanks! Wala pa si Mayon. Wala pa. Pero mas magayon ka kasi doon? Ay! Ha? Video mo siya kasi. Set your gate natin. Maagang ahon. Gagala na lang tayo, kita pa rin natin si Mayon. Ha? Parang 43 ng umaga. So nasa Legazpi kami. Pag-alagala na lang. Thursday ngayon, March 16. After nung 3-day bike ride namin sa Manila. So magagala-gala na lang kami. Kaso si Senpai, mauuna na sa amin umuwi, nagpabook na siya ng bus ticket niya ngayon. Ang schedule is 10:30, 8:44 na ngayon sa relo ko. Babalik kami doon sa transit. Ayos siya ng gamit. Tapos diretso na siya dito sa street. Then kami ni Pen, Mamabiba, Friday pa kami umuwi. So tutuloy namin yung gala namin mamaya. Dalawa na lang kami ni CJ. Kagsama Ruins. Oh. Ayun o, may pangat, may ramp.
hindi pala approaching. Nasa Embarcadero de Legazpi na pala kami. 2:20 na ng hapon. Ayun, San Jose pala ako. Maliit na chapel sa San Jose. Bayan ng Donsol.